Hello, good morning mga ka-YouTuber. Ngayon, tuturuan ko kayo ng subtraction math. Para sa hindi pa marunong sa mathematics, sa nakakapanood nito, kayo ang aking tuturuan nito. Kayo na mismong nanonood na gustong matuto ng subtraction math. Alam nyo ba, ang math ay napaka-importante sa atin. Ginagamit natin ito sa ating araw-araw na gawain para hindi tayo maisahan, maloko. Hindi naman sa sinasabi kong kahit na marunong tayo hindi tayo maloloko. Siyempre, minsan-minsan maluloko tayo kahit na sinasabihin natin marunong tayo sa math dahil hindi naman natin hawak ang lahat ng bagay. Pero magagamit natin ito para sa ating buhay na napaka-importante. Alam nyo, ang math subtraction ay napaka-importante talaga. Kahit anong klaseng math, kailangan natin matutunan dahil napaka-importante yan. Dito sa ating topic na to, ay tuturo ko kung paano answeran ng subtraction ito. Example, pag nakakita kayo ng math solving problem ng mga dapat answeran, pag nakakita kayo ng ganito na number 275,146, ang mga simbolo ng mga subtraction ay ito. Kita niyo yan dyan. Ibig sabihin yan ay subtraction o pagbawas. Yan, umpisa na natin ang pagsusolve ng ating numero problems. Yan, magsusolve na tayo. 5 minus 6, hindi yan pwede, di ba? Ang gagawin natin para magawa natin magbawas at makuha ang answer, kukuha tayo ng isang bahagi sa 7 at ilalagay natin sa 5 para sa ganun maging 15 na ang number na ito. Ngayon, pag nakakuha ka na ng isa galing sa 7, ang gagawin mo na ay 15 minus 6 at ang magiging answer niyan ay 9. Ngayon, dahil kinuhaan mo na ang 7 ng isa, magiging 6 na lang. Kaya ang gagawin mo ay 6 minus 4 equals 2. Hindi ka na pwede bumawas dito sa 2 kasi malaki naman ang number ng 7 kaysa sa 4. Kaya minus mo na siya. Ito na answer niya. Ngayon, dahil 2 dito sa taas, 2 minus 1 equals 1. Kaya ang answer natin ay 129. Yan. Yan ang answer niya. Answer niya equals 129. Yun, ililipat natin. Ito na yun ang sinasabi ko. Kung paano nangyari na 9 ang answer, ganito. Kanina dito sa una 5 yan. Kaya bumawas tayo sa 7. Kaya naging 15 ito. Ito na siya. 5 kanina minus
6, hindi pwede. Kaya kumuha tayo ng isa, inilipat natin dito, kaya naging 15 siya. Yan o, 15 minus 6 equals 9. Ngayon naging 6 na ito, napunta na siya rito, 6 na o, yan o, 6 imbis na 7 minus 4, kaso kung nakuhaan na ng isa, naging 6 na siya, napunta na siya rito. 6 minus 4, mali, dapat 4 to. 6 minus 4, ito naman nagkamali tayo. 6 minus 4, yan. 6 minus 4 equals to, ito hindi pa rin nabago. Hindi pa rin siya nabago, diba? Hindi pa rin siya nagbago. To pa rin siya hanggang dito. 2 minus 1 equals 1. Yan. Ang answer niya ay 129. Ganun pa rin. 129. Ginawa lang, ganun lang. Para mabilis kayo matuto. Importante yan. Ngayon, kailangan reviewin nyo lang siya. Ito, naging 15, naging 6. Ito, ganun pa rin to. Ito naman isa. Ngayon, ganun pa rin ang numbers na formula natin, ano, sa pangalawa. So subtraction ulit natin. 275 tapos 145, ganun pa rin. Ang nabago lang isa sa ilalim, ito, imbis na 6 siya, dito naging 5 na. Ngayon, ang gagawin natin, minus pa rin, subtraction. 5 minus 5 equals 0, ba? 7 minus 4 equals 3. 2 minus 1 equals 1. Ang 5, babawasan mo ng 5, di 0. Ang 7, babawasan mo ng 4, 3. Ang 2, babawasan mo ng 1 equals 1. Di ba? Ganun lang yun. Ang pagsusubtract, mga ka-YouTuber, alam nyo naman yan, mga gamol, lalo na sa elementary, kailangan mo matutunan yan para hindi ka mga muti sa pag-answer. Kasi nga, kailangan natin aralin yan para ang utak natin ay laging alerto sa mga mathematics. Mahirap mag-answer niyan pag di mo alam, kasi paano mo maminusin ang 5 kung mas taas naman ang baba niyan. Hindi yan pwede. Kailangan talaga gawin mo, sundin mo yung mga rules para matutunan mo mag-answer. Kasi pagka ang pera mo, bumili ka sa tindahan, tapos ang sukli sa'yo, alam mo. Kaya kung hindi ka marunong mag-answer nito, bumili ka sa tindahan, ang pera mo 5 piso, siyempre nabawasan ng 2 piso, hindi naman pwedeng madagdagan ang pera mo. Kailangan alam mo kung magkano ang sukli sa'yo. Kaya importante malaman ang sinasabing subtraction. Kasi nga kahit sa pagda-diet, kailangan alam mo yan. Pag mataba ka na, kailangan mo na magbawas. Yun lang yun. At sa pagsusubtraction, sa pagbabawas niyan, kailangan ang isip mo, lagi mong iniisip na matututo ka. At ang pagbabawas yan, pagmaminus, kailangan inuuna mo lagi yung sa kanan. Huwag ka mag-uuna dito sa to. Lalo na kung hindi mo pa kabisado. Yan. Laging unahin mo ang kanan. 5 minus 5 equals 0. 7 minus 4 equals 3. And 2 minus 1 equals 1. Para hindi ka magkamali, lagi mong uunahin ang kanan sa subtraction.
kahit sa anong klaseng mathematical solve problem, kailangan lagi kang nasa kanan. Yes, sa video kong ito, inaasahan ko kayo mga YouTuber na gustong matuto ng math, ikaw na nanonood sa akin, ikaw, tinuturuan kita para malaman mo kung paano gawin, lalo na sa elementary ka pa lang. Dapat mo talaga itong malaman para mas mabilis kang matuto sa mathematics na inyong subject. Importante ito. Bihira lang kasi ang pagtuturo na mabilis kang makaintindi sa mga paliwanag. Dito sa aking paliwanag na simple lang at Tagalog, siguradong ma-answeran mo yan. Yan ang reviewin mo lang kung paano nagawa ang pag-answer sa ating subtraction math. Yan. At bago mo patayin ang video at tapos mo manood, at kung nagustuhan mo, pindutin mo lang yung share or like, share, subscribe, and notification bell para laging updated sa aking mga itinuturong math. Para sa iyo yan. Thank you and welcome my channel.